Ang zoom tool at hand tool ay isa sa mga pinakaimportante pagdating sa workflow. Sa kanila nakasalalay ang navigation ng ating working space. Kung wala sila, mahihirapan tayong mag-focus sa designing, especially when working on particular elements sa ating canvas. Kung gusto mong makasabay sa tutorial na to, may inihanda akong file na pwedeng i-download at makikita ang link sa description below. Mag-umpisa tayo sa zoom tool. Mukha lang siyang simple at madaling gamitin, pero pag nalaman natin ang bawat capabilities at shortcuts na taglay nito, malalaman natin kung gaano siya kaimportante sa ating workflow. Ang keyboard shortcut ng zoom tool ay letter Z or Z. Ma-access natin siya dito sa lower part ng tool section. Pindutin natin siya once or multiple times, magzo-zoom in siya. Pag click and hold naman, magzo-zoom in siya gradually ng tuloy-tuloy and bitawan natin para mag-stop. Pansinin na kung saan nakatutok ang cursor ng mouse ay doon pupunta ang direction ng zooming. Same sa zoom out na pwede nating i-access dito sa options bar. Or by holding Alt key, magzo-zoom out siya. Same mechanics. Click once or multiple times to zoom out. Click and hold, mag-zoom out siya ng tuloy-tuloy ng dahan-dahan. Para sa mabilisang zoom in and out, slide lang tayo sa part na gusto natin i-zoom. Let's say, itong maliit na bola sa kanan. Hold click and slide pataas for zoom in, and pababa naman for zoom out. Make sure na naka-on ang scrubby zoom para sa ganitong operation. Without scrubby zoom naman, we have the ability to zoom in sa particular part ng ating canvas. Let's say, itong malaking bola sa kaliwa, select a portion and zoom. Pero, mas prefer ko na naka-on ang scrubby zoom dahil mas handy ang kanyang controls. Kung gusto natin i-view ang image sa actual size or pixels niya, select View, then Actual Size. Or, sa keyboard shortcut, press Ctrl+1. Para mag-fit sa screen, select View, then Fit on Screen. Or keyboard shortcut, which is very useful, Ctrl+0. Pwede rin tayo gumamit ng keyboard controls. Ctrl++ sign to zoom in and Ctrl+- sign to zoom out. Maaari rin natin gamitin ang scroll wheel ng ating mouse. Pwede natin siyang i-activate sa Edit, Preferences, Tools, then check natin ang zoom with scroll wheel. Scroll up to zoom in, scroll down to zoom out. Malaki ang tulong ng feature na ito dahil magagamit natin ang full potential ng ating mouse by scrolling up and down para mag-zoom. Pwede rin tayo mag-zoom sa Layers panel by holding Alt key, then click sa layer. Mapupunta tayo sa ating object instantly. Handy ito and powerful, lalo na kapag nakabase tayo ng selection sa Layers panel at hindi naka-on ang Show Transform Controls para makita natin kung anong object or layer ang kasalukuyang nakaselect. And lastly, pwede tayong mag-zoom sa Navigator. Makikita ito sa Windows, then Navigator. Pwede tayong mag-zoom in and out gamit ang slider. Pwede tayo mag-zoom ng object by selection by holding Ctrl key, then select ang desired portion sa ating Navigator. Now, pumunta naman tayo sa Hand Tool. Ang Hand Tool ay ang Master of Navigation sa Photoshop. Accessible si Hand Tool sa lower part ng tool section natin, katabi ni Zoom Tool. Ang shortcut sa Hand Tool ay letter H. Pero most of the time, para ma-access natin siya, ang ginagamit natin ay spacebar. Kahit anong tool ang gamit mo, kapag hinold mo ang spacebar, automatically, magagamit mo ang Hand Tool. Let's say nasa Move Tool ako, hold spacebar, then drag mo ang canvas to navigate. Nasa Transform Tool ako, click mo ang spacebar anytime para i-navigate ang view ng canvas. Handy siya gamitin with Zoom Tool. And pwede rin na ma-access sa Zoom Tool temporarily
while using the hand tool. While holding spacebar, pwede natin i-hold ang control key para makapag-toggle sa zoom tool. Ang method na ito ay applicable sa kahit anong tool ang gamit mo. Press mo lang ang shortcuts na nabanggit and automatically mo siya magagamit on and off. If sasanayin natin ang shortcut keys ng zooming at navigating, malaki ang may tutulong nito sa ating workflow. Sa susunod na episode sa series na ito, tatalakayin naman natin ang isa sa pinaka-essential part ng panels, ang layers. Maraming salamat at mabuhay kayong lahat.